Shout out sa inyo lahat dyan mga kit. Oh. Pauli na tayo mga kit na. Puyag yung mga sapi mga kit eh. Init kayo. Oh, shout out sa 1 million viewers na dyan. So may prinada na mga kit. Oh. Init kayo. Shout out sa 1 million viewers. Init king Japan. Init na mga kiyat eh. Di magwanta. Shout out sa 2 million viewers. Init kayo. Shout out sa 1 million viewers. Tingin nita mga cute. Tingin magbanta.
Shout out sa 1 million viewers. Init kaya na rin mga kit. Di magwantang kainit. Puntas pa kita ni. Mait tagaling kumure. Shout out sa 1 million viewers. Sa akin lahat dyan mga kit. Like naman dyan. Subscribe na rin sa ating munting channel. Huwag na kayong mahiya. I love you all. Shout out sa 2 million viewers. Init kayo dari Japan mga cute. Paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute, no? Huwag na kayong mahiya mga cute. Kasi may gusto kong pa-shout out ya. Ay mo kawaw. Paki-like and subscribe. Huwag na kayong mahiya. Ay gitu. Shout out sa 1 million viewers. Kainita mga cute. Di magwanta.